Hello guys, pag-usapan natin sa mga balita ngayon. Marami ng masasabi nating kalabanin itong si Tatay Digong, President Duterte. Despite and in spite sa mga nagawa niya sa kaniyang mga kababayan, ang ang nasiyahan siguro is tayo lang, mga ordinaryong mamamayan. Pero ito mga kongresista, ito mga mababatas, nasa mga gobyerno, lower the sounds given. Biruin nyo, during those times, wala. Tagtuyot sila, Kung sa Bisaya pa, akong nakuan pa is malnourished, nagmalnourished sila. Ngayon, iba na nang kaupo, and now they are claiming, they are fighting, at they are very proud of themselves, na masasabi nila nga, meron kaming batas to protect the integrity. Really? To protect the integrity? How about yung mga hinihingi ng namin? Hinihingi ng bayan? Diba? Ano yung nyo? Wala man silang masasabi, Wala guys At dito natin makikita guys kung paano na gumalaw ang mga taong ito. At ito yun, unti-unti nang pinalabas yung mga nila. Pinalabas yung mga dragon nila. Ito tayo first. At numero 1 talaga na very critics sa ngayon is itong si President Duterte. Siguro hindi na masikmura ng mama kasi maraming anomalya, left and right, lahat-lahat, tapos pinabayaan na lang, pinabayaan naman lang. Tapos may mga mababatas naman tayo, walang busy sila, iba yung pakay nila. At least yung mga accusations, lahat-lahat dito sana natin mapakinggan kung meron bang katotohanan. Pero wala. Dito tayo sa nauna. Nakikita nyo may kasamahan siya, representative from ata yun, congressman ba, si Gonzales. Itong numero 1 na talaga sa bayan, itong si Lagman ba yan, pinaano siya, sino bang taong ito? Hindi talaga niya masabi-sabi, itong si Representative Gonzales, na in fact ang sabi niya, diba, nagbitiw pa siya para sabihin na para masabi niya kung sinong tao kailangan mag-resign ka. Biruin nyo, in the middle sa session nila. Tapos sino yung chairman? Alam natin, ang chairman is si President Duterte. At yun, ipamukha nitong taong ito na there is no more alliance. There is no more what we called a party, a PDP Laban Party.
Bakit na ano niya yun? Bakit nasabi niya yun? Bakit yun ang ano niya, panindigan niya? Kasi nga simple lang eh, di ba? Ang hiling ni President Duterte is to audit. Ang hiling niya, at least man lang mapakita, no, sa taong bayan kung meron bang anomalya, no, sa pondo na ginagamit ng itong mga kongresista natin. At biruin nyo, hindi yan galing sa kanila na pera, and it's coming from us, no? Lahat, mapinas, ma-abroad, ma-OFW, kaparti tayo niyan. And that is why it is also our rights to demand kung ano yung ano talaga, ano yung latad sa batas. At good thing, nandyan ang Pangulo natin dati na hindi man lang nakakuha ng below ratings. Tingnan nyo ngayon guys, wala, hindi pasado eh. Wala, hindi pasado. At ito yan, iniipit siya. At itong taong ito, si Mr. Gonzales, no, posisyon lang yung nakaganda niya, nagre-resign pa in front and during their session. Tingnan nyo guys kung gaano kagarapal, no? Nakinabang na siya, dinadala pa ito ni President Duterte. Of course, PDP, malakas yan dati eh. He is enjoying, pero ngayon, tingnan nyo, gaano kahudas. Ito mga hudas to eh, no? Hudas to. Ito yung mga hudas sa ano natin, hudas sa lipunan, hudas sa gobyerno. Hindi na niya isiwalat yung mismong pangalang Duterte eh. Kailangan niya na mag-resign pa, for what? Tapos iparinig pa sa lahat-lahat, for what? Para ano? Para sabihin na there is no longer unity among Tatay Digong's President Duterte's party, PDP Laban. At ito yan makikita natin na gaano ito ang administrasyon ngayon, gaano talaga nila pinagplano, kaya nga orchestrated na plan. Bakit? It is not only involved on one particular sectors, but in composed, coming from different angles. Ano itong mga anggulong ito? Ito yan. Sa Senado, sa Kongreso, pinagmukha na ano, wala na ang PDP Laban, no? Si President Duterte, nag-iisa na lang siya. After that, sino yung next? Ang next is itong mga makakaliwa. And they are buying ba kanang they pick a fight yung sa sinabi ni President Duterte na meron daw siyang pinatay. At yun, nagkakaso itong si Franz Castro ba yan? At alam natin ano yung mga ginagampanan nila, ano yung kanilang party list, saan galing itong mga taong ito. At dito natin makikita guys, no, that right now this government, they are making an alliance, no? Nakiisa sila lahat-lahat laban sa isang tao na gusto nilang patahimikin itong mga Duterte.
and they are targeting not only yung ama pati yung anak. And we have a discussion later siguro itong si Franz Castro. Alam natin kung ano yung mga grupo nila, ano yung klase, ano yung pamamalakad. Pero ano, yun, tinatarget nila si President Duterte with that certain statement. Sino pa? Yun nga, orchestrated eh. Lately lang pinalabas na itong best friend ni President Duterte. Because of President Duterte, nakikita natin, no, na isiwalat sa masa, sa buong bayan ang anomalya na ang ilang taon, no, they are enjoying in and out dyan sa Bilibid. No, biruin mo, you are conniving, ikaw, no, nakipag at yan ang rason bakit na ano yung si De Lima, di ba, na iloklok dyan. At ang laki ng ano yan, ha, ang laki ng kaso niyan. And the question sa akin is bakit billable, no? Kasi pag may consider yan on any of the branches, ano yan eh, so meaning pwede pala kasi pag maano na yan ulit, mabasa yan yung sa kaso niya, there's a possibility na pwede. Kasi pag no billable talaga, wala na talaga, no, there is no negotiation at all, lahat, no. Pero yung sinabi na Dominig, no, sa piskalya, lahat yung kaso niya, para sa akin it's, you know, there's a tendency, no. So yun guys, ito yung mga factor, at ito yun sa tingin nila mapatahimik si President Duterte. Pero ang question natin, ang tanong ng bayan, sino ba, ano ba ang layunin ni President Duterte? Sino ba yung kinakatawan niya? Sa sarili lang ba niya? Hindi guys, kinakatawan siya tayo, no? So meaning, kung banggain ng mga taong ito, no, coming from his own mga iskalawag na partido, second, itong mga kaliwang grupo, third is itong si De Lima, no? Kanya-kanya yung ano nila, kanya-kanya yung style nila, kanya-kanya yung atake nila. Itong si Gonzales and his mga alliance ng mga iskalawag na partido, they are attacking inside the party, no? They are claiming they are representing at ipakita nila sa bayan na hindi na nagkaisa yung yung partido ni President Duterte, and divide and conquer eh. So yun ang strategy first. Second is itong Castro, sinasabi niya, so sino yung iniimbita niya? Of course itong mga human rights siguro, no, na hustisya sa sinabi ni President Duterte na pinaano yung mga marami siyang pinatay, no? Pero para sa akin, we discuss, but that's a special Pero that's
hyperbole yan. Pero walang utak eh. 'Di ba? Magagaling I tell you, ito mga aktivista, 'di ba? Pero may iba talaga eh. Nadadala talaga. Not because hindi sila magaling, kasi yung puso nila eh. And it's easy for them. Paano nila magalaw, lalo na karamihan itong mga scholar ng bayan, no? Galing sa mahihirap. And it's easy for them to what we call to brainwash. Bakit? Ano yung antas ng mga mahihirap, ano yung antas ng mayayaman, bakit yung karapatan iba, no? It's easy. Ano? Hindi tayo galing dyan. So, hindi lang yan, guys. So, first, itong sa parte nila, PDP laban, no? As I mentioned, no, ipamukha na there is a division within inside. Second is yung sa party. Malaking party itong yung representan. Pero yan, that's a legal front na yan eh. Kasi nandyan na siya sa sa party list. At ito yun ang para sa akin ito yung butas sa batas natin. Ito yung masasabi nating failure. At ano yung pangatlo? Pangatlo ay yung kay Dilima. Ipamukha rin yan na kinukulong, injustice, di ba? Mga political yan, may mga political malis, lahat. So biruin nyo, sa tatlong front lang, di ba? Ina-attack yung Duterte, no? Coming from the different angle. Of course, nandyan si Tambaloslos, no? No? And he is willing to protect daw sa kanilang koponan. To protect para para hindi maano sa bayan, hindi sila ma-question kung paano ginamit, saan ginamit, at kanino ginamit yung pondo ng bayan. Is that how does this lower house natin works, or even the upper house? Grabe na ang raraming mga anomalya sa bayan natin. Pero yun, nakalimutan nila nandyan si President Duterte because of what? Because sa busis natin, di ba? During his campaign, lahat-lahat, ikumpara mo yung pera niya, ikumpara mo yung budget niya, no? Sa party, aywan ko lang pero nagpapanalo niya. This is a destiny, no? At least man lang isa-isa sa atin, yung mga pinapangarap natin dati-dati, akala natin na hanggang pangarap na lang, binigyan tuon nitong Duterte. Ang airport wala nang pagdating. Ma'am, sir, meron ba tayo dyan? Tingnan yung LTO, takot lahat. Wala nang picture sa labas. Tingnan nyo sa lipunan, tingnan nyo yung sa barangay, mga sityo natin, mga drug addict, mga drug user, mga drug lord, wala, takot. At nakikita natin, nadama natin yung at least maglakad ka ng gabi, safety ka ba? Nakikita ka ba sa lansangan, no? Harap-harapan, pinapatay, harap-harapan, nandyan ang hold up, no? Nakaano lang yung jeep, grabe na yung mga snatcher. Pero lahat-lahat yung mga pangarap natin na sana maibago, na ibigay ni President Duterte. And no wonder, and why is it na itong taong ito, no,
kahit wala na siguro siya sa serbisyo, nagre-retire niya, pero nandyan ang puso niya eh. Ang puso niya ay sa bayan eh. So hindi tayo matatakot guys. Bawat isa sa atin, no, alam natin na ipanalo natin itong si President Duterte, na ipanalo natin itong si Tatay Digong because of us. Dahil sa boses natin. Yang ano, ilan-ilan lang yan sila eh. Yung sa kanila is sariling interest. Pero tayo as mamamayan, no? Tayo ang boses. Tayo ang nagrepresenta kung ano yung ikaganda. Not for us. Kasi ilang years na lang tayo eh. Ilang taon na lang siguro tayo, no? Na that we gonna enjoy. Pero para sa atin, at least sa mga bilang na yon, na ilang taon na lang siguro, yan, gamitin natin ang boses. Boses ng bawat isa, no? Na kung ano yung tama, ano yung nasimulan, yan ang dapat ipagpatuloy. At alam natin, itong military natin, men in uniform, hindi yan sila tulog. At nakikita nila mismo during the time of President Duterte, nagsibibaan, no, ang raming mga numbers ng mga New People's Army. Kasi ang ano na ito mga kaliwang GoPro kasi it's CPP yan eh. It's composed of different front. Merong mga yan nga New People's Army, lahat-lahat, tapos merong mga NDF, National Democratic Front, at may iba pa. May sa mga sektor pa sa mga professionals, sector from the students, no? Tapos ang raming area niya, it's malawak yung ano nila. They also have their own type of government inside. So yun ang gusto rin nila, kasi ngayon mahina eh, weak yung nagdala sa bayan natin eh, and it's easy for them, no, to have formation, and it's easy for them to move around. Tingnan nyo, Pangulo natin meron ng kalamidad sa bayan natin, pero wala, muhapit pa siya kuan, muhapit pa dyan siya sa kuan, muhapit pa dyan siya sa Hawaii. Wala, tingnan, this is how it works. Si Sara na lang, no, siya na lang nag-coordinate ni Gibo, lahat-lahat. So hindi tayo mabahala for Duterte, wala. Nandyan si Duterte because of us. So meaning, ito mga taong ito, coming from his own party, mga iskalawags, coming from itong si Franz Castro, alam natin yung grupo nila. Sa Bisaya pa, Puriagaba, no? At third, itong si Dilima. At ang rami pang si labasan yan guys, I tell you. Pero wala. Kasi kung babanggain nila si President Duterte, binabangga nila yung taong bayan. At yan, dyan tayo, no? And that is what President Duterte represents, tayo. Kaya nga boses natin, hindi tayo tatahimik guys, no? Kahit sila tahimik sila, ano yung hinihiling natin, 'di ba? Ilang hindi lang weeks umabot ng buwan. Tahimik sila on those auditing, lahat-lahat, no? Kasi nga ito yung nagpapatunay. Nag-resign yung USA, nag-resign yung masasabi natin kapartido niya. Bakit? Kasi pag hindi ka pagkokontra ka, ikaw mag-isa ka dyan, no? Walang mag-ano sa'yo. And they were thinking na this kind of strategy it worked, pero dyan sila nagkakamali.
nandito tayo, we represent for the country. Kasi ang pondo sa bayan, hindi yan galing sa mga mabubatas natin, no? They are just enjoying it. They are just enjoying it. At nakikita natin, meron sa kamera, lahat-lahat, sila lang, no? They are no? Merong ano dyan si Amy, no? All about yung sa electoral, mga electoral protest, tapos all the interviews, lahat-lahat. Pero on later part we're gonna discuss it, no? At dito yan makikita natin, yung ginagamit lang nila kung ano yung masasabi nating saan sila makapabor. Ginagamit lang nila kung masasabi nating kung saan yung to gain their advantage. Not only in terms of pondo ng bayan, but in terms also of their power. At ito yan, hindi na natin yan ipahintulot pa, no? We acquire that freedom 1986, although ang pinaupo isang plain housewife, walang kalam-alam sa politika. This is the outcome, no? Pero ngayon, nadama natin sa pamumuno ni President Duterte na pwede palang mabago lahat-lahat, di ba? Hindi lang in terms of corruption dyan sa gobyerno, internal nila, but also sa mga bayan-bayan natin, no? Sa sitio, sa barangay. Pero wala nadala lang itong si Sara nabodo lang itong si Sara nabodo lang So I tell you, kung nakinig lang si Sara, siya yung nagpresidente, si President Duterte, siya yung tumakbong sa Senado, kasi yan ang original plan no? Siya yung tatakbo sa Senado. Aywan ko lang saan dalhin ang Pilipinas. Biruin mo, meron ng check and balance dyan mismo sa Senado, diba? Si Sara, yung anak niya na alter ego ni President Duterte, na maipagpatuloy yung kung ano yung nasimulan. Ito sana yung Dream Philippines Dream Team pero wala. Pero buti na lang sa mga nangyayari ngayon, yang si Sara natauhan na yan, no? Harap-harapan na siya harap-harapan na yun, nadama na siguro niya ginagamit lang siya for how many months during the campaign. Meron pang mga TikTok, lahat-lahat, all the propaganda, no? And I'm very thankful. Aywan ko lang, kasi I don't know personally itong si Sara, ano yung laro niya, pero nakikita natin, no? Nakikita natin na hindi siya nakipagsabayan sa mga politicians natin. Nakikita